What's up yo, it's Ben Vlog. At pupunta ako ngayon ng Tagaytay kasi may bibili na akong bagong sapatos o bagong bag sa ano natin, hatchback natin. Abangan niyo kung ano yun. Tapos i-reveal ko na rin pala yung bagong alaga. Yeah. Look para sa hatch natin. So guys, uwi na ako. Update ko na lang dito. So yun guys, nandito na siya. Ready to salpak na. Nasalpak ko na nga isa yun. Ayun, no? Inabot na kami ng gabi. Kasi galing pang Tagaytay. Kapagtala natin yung spoon mugs natin. Let's go, let's go. So yun guys, nakakabit na yung isa. Tapos ready na rin, kakabit ko na yung isa. Ayan, naka-jack na. Kita nyo ba? Yan, naka-jack na. Yeah, let's go. Yan, tanggal na, lug nuts. So guys, baklas na. Baklas na! Yan. Tanggal ko na. Kinakalawang pa. Kabit na natin, sir. Yan na mga paps. Salpak na siya. Ganda. Magandang treatment. No? Padilim lang eh. Bukas mas makikita nyo kung gaano kaganda. Sa ating ilaw. Ayan. Ito guys, binibenta ko pala to. Muffler. 1.5. Yun. Hindi pa rin siya kita. So ayan na. Ganda, diba? Ika na ba, pre? Oo, pre. Ano na si Bob? Andiyan na, tara.
Malalakas sila. Ay, untog yung... 3 up! Alam ko yung... Buong buhay yan. Yan, yung isa namin na ako. Yung isa, yun yung isang... Ayan ang bago kong aso. Ang panganay. What's the name? Wala pang pangalan eh. Pangalanan nyo, starting with letter J. Ang bunso. Sige po. Lalo na pre, eto, mabubuhat mo pa to. Baka ikaw buhatin yan. Kalawin na. Pindabi nila. Yan na. Say bye-bye to your papa. Hello. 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 Baby, ang baby, ang baby naman yun. Baby na, Justin. Ingay-ingay mo. Ingay-ingay niyang Ano yung baby. balat nila, pre? Hindi na asthma. Si Kuya may asthma rin yun eh. Kasi... Pinilipat sa akin. Talagang masip. Baby. Baby. Oh, yun. Baby. Sa amin, yung Dashan, tsaka yung ano, lumilipad pa. Ano, ayaw mo agad din, ano? Pinilipat sa akin. Talagang masip. Baby. Baby. Oh, yun. Baby. Sa amin, yung Dashan, tsaka yung ano, lumilipad pa. Down. So yun guys, ayun na siya. Sit down. Si Java. Java rice. Java Rice. Java yung application sa computer. JavaScript. Ouch. No, not my book. It's not food. Look Isa mo. siyang American Bully. Ayun. Kita niyo yung mga muscles niya. 2 months pa lang yan. Don't go inside. Baby. Java. Java, Java. Java. Java, sit. Java. Okay, tama sila style. Sit, Java, sit, sit. sit. Baby. Huwag mo guluhin. Sit down. Java, Java. Dito ka, dito ka. Mapapahiya ako sa vlog ko. Ito na. Java. Sit, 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 baby. Dito ka, dito ka. Kala niya na paglaro. Ouch. Sit, sit, sit. Ouch. Ayoko na makulit, ayoko na makulit. Sit muna, sit. Dali, bibigyan kita food. Java. Sit, sit. Sit. Yan. Yeah. Nakaw muna eh. Tayo ka muna. Stand up. Nakasit ka na eh. Sit. Sit. Sarap. Hindi ka mamaya. Humingi, dito ka lang. Sit. Tawagin mo siya mamaya pag naubos. Ganan mo dito. Dito, dito. Wala pa, hindi pa ubos. Dito, dito. Ayan, tapos sit. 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 Good dog. Girl. Yummy. Shake hands. Ay, ganito. Shake. Shake. Ay, nilaglag. 2 months pa lang yan guys, 2 months. Pero Shake, tignan niyo shake. yung pose niya. Tapos yung build niya. So kung mamasas na agad. Java. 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 Ayaw niya na mag-play. Ayaw na mag-play. Ayaw na mag-play. Gusto na mag-sleep. Play with me. Ayaw na mag-play. Gusto niya numakyat. Testing tayo ng ano, EJ29A. Grabe, ang sarap.
mabagal pag naka-high gear. Oo, kasi ano kayo, short shift siya eh. Oo, tira mo. Bumabagal na. Oo, bumaano talaga siya. Tama, no? Hindi, mabigat siya. Pero kahit na, habol na habol sa makina eh. Sarap, pre. Try mo, sige, first mo. Tuloy mo hanggang dulo. Okay, nakasalit mo ng brake. Okay, tuloy mo hanggang dulo. Sa top speed mo. Sige, tuloy lang. Awesome gas. Sobrang solid. Takting yan, di matanggal yung saya. Grabe yung pre. Mag-160 ka na eh. Di ba masama-sama ka na? Hindi naman. Pre, kaya nga to binuo eh. Ramdam yung bigat, di ba? Nung Oo. naka-high mo to loob. Ah! Sarap! Oh, pasok talaga pre. Bumaba ako. Grabe. Ngayon lang nakasakay ng humaharurot na ano. Oo, nanibago lang ata ako sa clutch ko. Sabi sa'yo kasi matigas yung clutch ko eh. Solid man. Subaru WRX. Parang nanibago nga lang ata ako. Parang nanibago lang ata ako. Tangina, oh, ilaw eh. Okay lang yan. Nag-top speed pre. Nanginig ako eh. Nanibago ka na sa takbo? Pero hindi ako gumagan tumatakbo. Baka low gear ka? Tulin. Trinay ko. Ilaw oh. Hindi niya pa nga ano eh. Pag naka-high gear, Start eh. Kapag naka-high gear, mabagal. Pumapa ako pre. Pag ship. Talagang gagalang pag low gear matulin. Mas maano. Mas Di naman- torquey. Oh, mas torquey siya. Hindi pa kasi design na gano'n na pwede mo pang drag eh. Ligot pa kayo? Umururta ko dyan, dalawa. Trinay ko. So what's up guys? Yung vibes. Ganyan. Hindi ako siya nagagala ngayon eh. Dahil sa coronavirus. Napagpalit na rin ako ng vlogs. Yun, nandun. At bukas. Mamaya. Lalabas kami. So, gising ko yan. Dito ko na rin katapusin tong vlog ko kasi halos 4 days na vlog yata. Una kumuha ko yung vlogs, pangalawa kumuha ko yung aso, tapos nagkinagot ko, tapos nakita ko sa si Jara. Tapos yeah, peace out. So guys, ingat ko kayo, mag-alcohol kayo lagi, tsaka tissue, tapos maging aware kayo sa mga hinahawakan nyo and sa mga taong kasama nyo. Iwasan nyo muna yung maraming tao. Yeah. So, as a live, right now, peace.